service as an assistant Mm-mm. for Amazon sellers to help them with their business. So ito, ang Amazon Nation, hindi lang para sa mga nagbebenta, para rin doon sa mga may services na ino-offer. Katulad nung Exactly. marami ngayon mga freelancers magaling gumawa ng video o kaya magaling katulad mo graphic artist, no? At saka magaling din wow. Ayan, tapos dating OFW rin. Nakatagpo ng kanyang tagumpay bilang Amazon Virtual Assistant. So, itong mga ito ang pumupunta sa katulad mo para magpaturo kung paano sila mag-earn monthly. Akala ko dati, joke lang tong mga to eh. Kasi nakikita ko nga yan sa mga, sa internet, di ba, na sinasabi nila na, wow, I am earning this much and this much. Na dahil ka lang, na nagtatrabaho ka lang sa internet. Akala ko dati yun, joke. So, totoo pala. Totoo pala. Oo. Yes. Ikaw rin, ganun din ang isip mo nung una? Yes po. Actually, I was very hesitant nung una. Kasi it's not familiar for me. It's an unfamiliar environment for me. Kasi sanay ako na kailangan accredited ng ganito. Oo. So I went po sa website and there I enrolled. So now I'm also one of the coaches. We're a group of coaches po. Marami po kami coaches inside. So yun nga sinasabi mong invest in yourself, matuto ka, di ba? At meron din naman balik yan sa'yo. Definitely, Tita. It's the best investment I made. Talagang magkano ang mga lessons para matuto ka? Depende po kasi sa course na kukunin mo. So, merong advanced and merong elite. So, yung advanced na course ng Amazon, it's a self-paced course. Meron kang access sa Thinkific, sa isang modules na online siya and self-paced. May video tutorials to help you. Ang difference naman po ng isa na elite is you are enrolled and doing it and learning it at the same time with a coach. Oo. Katulad nito, yan yung Filipino Virtual Assistant Masterclass. Yan ang mga courses ba na sinasabi mo? Oo, napapasukan nila. Yes. Okay. So i-click lang nila yan to know more, no? Katulad dito, how to create a 7-figure business. You can run anywhere around the world in just 2 years. Pero kailangan ba, may kapital ka at alam mo kung anong business yung papatakbuhin bago ka pumasok dito sa sa mga classes ng Amazon Nation? Exactly po. They will teach you naman po inside. So kahit wala ka pang business, pwede na mag-aral ka na rin dito. Kahit wala ka pang business ngayon, hindi mo pa rin sigurado, ano ba pupunta ako talaga? Wow, so totoo pala itong mga ganito, no? So ikaw, parang nag-click ka lang din? Kinlik mo lang kaya ka nakapasok dito? Actually po, nag-search ako nun sa YouTube. And doon ko nahanap si Coach Lish. Nakita ko yung video niya. She's the CEO of Amazon Nation. So, siya rin po yung, isa rin po siyang Amazon seller. So, that's where I get to know about Amazon Nation. But that time, wala pa kasi akong budget pang enroll sa Amazon seller. So, nag-detour mo na ako sa pagiging Amazon VA where I learned everything. And that's where that's what I'm doing right now. And that's also the reason why I started my own agency in branding. Ano pangalan ng iyong agency? It's Bias.co. Bias.co. Yes, but it's Vision in Action. Actions. Yes po. So we offer services in branding and marketing na focus in social media. Okay. So ano naman yung Bias.co? Tawag dito, ganun din, parang ka rin, coaching, nag-virtual assistant coaching ka rin, ganun ba yun? Or different naman ang kino-coach nyo dyan? Different po siya, Tita. It's actually an agency po. So we provide services. It's not really a coaching program. Though I have my own mentorship program where I also teach
people how to open their agency with regards to branding and marketing. But that's different. Iba naman po yun sa Amazon shop. Ano na yan, outside na siya. Okay. Sa'yo na yan, sarili mo na. Pero you still continue on, you are still a mentor at a coach at Amazonation. Ginagawa mo pa rin yung coaching doon sa Amazonation. Tuloy ka pa rin. Yes. Pero yung nga, nagtayo ka rin ng sarili mong kumpanya. It's how I forward. Oo. Nagtayo ka ng sarili mong kumpanya kasi may gusto ka pang iba pang services na i-offer sa mga tao. Yes. Oo, kaya itinayo mo ito. At yung mga yan, dahil lang sa mga experiences mo na nag-gather over the years, kaya natuto ka? Yes, tita. Oo. Yes, tita. And actually, it's not a year yet. Wala pa pang year. Wow! Ang galing mo naman. Kasi po, I started 2020. Oo. Bare months na yon. So, mag-1 year pala. Oo. Opo. Ang galing. So, Hana, mula sa pagiging teacher, tapos na-find mo na parang, ay, hindi pala sa akin ito. Yung nasa classroom ka talaga. Ang gusto mo pala online. At saka iba yung klase na gusto mo ituro, hindi yung mga regular mga subjects lamang. Pero you still teach, di ba? Andun pa rin naman pala yung iyong linya. At yan, nabago mo ang iyong buhay. Pero nung una mong sinabi yan sa parents mo na ayoko na, nung nasa classroom ako, ayoko na magturo dun sa mga nasa eskwelahan. Ang gusto ko, magsarili na ako. Anong naging reaction nila? Na-shock ba sila or sinuportahan ka ba nila? Of course po, sa simula, they're hesitant. Kasi even them, they don't have any idea what's freelancing about. Oo, maintindihan. This is not familiar with them then. So, hindi rin nila, parang there's this fear sa kanila na magiging okay ba ako kasi it's an unfamiliar environment. Territory, Opo. So, hesitant sila kasi they're quite unsure if I will be successful. And yung iiwan ko, the business, kasi they own the school ko eh. So, dapat magpi-principal ako doon. Okay. Yung pinagtuturuan mo pala sa inyo rin yun, oo. No po, sa university po ako nagturo before. Okay. I'm sorry. But you have you have a school. Yes. Na ang pangarap ng mga parents mo, kaya kami pinapapunta doon sa teaching para magka-experience ka at para may karapatan ka na maging principal ng eskwelahan. So, na-disappoint sila na hindi ito yung balak namin para sa'yo. Bakit bigla nagbago ng linya? Kailan on my mid-20s na eh. Parang